Na to, dinala to sa Miss Universe. Wow! Sinubukang ipabasa dun sa mga judges. Okay. Hindi nila kinaya, ibinalik sa Bangar. Grabe. Kanina lang dumating yung question. Dala-dala ng parachute. Wala na tayo mapag-usapan. Napansin mo ba? Kung ano na lang kinukwento ko? Ayan, ready na. We have the go signal. So candidate number 8, are you ready for your final question? Yes po. And your final question will be coming from Mr. Bessie Besana. Ang galing na designer niya. Yes. Salamat po. Candidate number 8, Catherine Pearl. My question, and I will ask you the question in English and in Filipino, and there's no right or wrong answer. How will you conquer your limitations? How will you conquer your limitations? Or in Tagalog, paano mo lalabanan ang iyong mga personal na limitasyon? First, of course, I will trust in myself and I will surround people around me to support me first and up to end, because positive leads you to great changes, and after that I will use my voice that bestowed upon me to participate and promote more awareness in our community to make our community better, because I see the efforts of all Bangareños in establishing and excelling a municipality. That's all. Thank you. Thank you so much. Thank you very much, Mutia number 8. Ang hirap ng tanong, ha? I know. So good luck sa ating mga candidates. Totoo. Alam mo, Bessie, tinagalog mo na yung English na tanong, hindi ko pa rin masasagot yun. Gano'ng kahirap yung tanong. Grabe. Sabi ko sa'yo, ibinalik niya ng Miss Universe. Ikaw, ate, huwag mo sagutin kasi andyan ang ating next candidate. Sige, kung ano yung gusto mo. Sasagutin na sa atin kita. Alright, we have Mutia number 9. Our best in swimsuit. Ako, antindi ng tanong, ha? Makinig ka mabuti. Alright, your question will be coming from Mr. Bessie Besana. Good evening, Kim Julia. Good evening po. Ready ka na? So in this question, there's no right or wrong answer, and you can answer in English or in Filipino, wherever you're most comfortable. So the question is, how will you conquer your limitations? Again, how will you conquer your limitations? In Tagalog, paano mo lalabanan ang iyong mga personal na limitasyon? Sa tingin ko, malalabanan ko ang aking mga personal na limitasyon kasama ng tulong ng ating may kapal. Dahil kung wala ang tulong ng ating may kapal, hindi tayo magkakaroon ng masaganang buhay, ng maayos na pamumuhay, at ng successful na buhay. Yun lamang po. Maraming salamat. Maraming salamat. Thank you so much. Sabi ko sa'yo, may hirap yung tanong. I know. Kasi di mo, humingi na siya ng tulong sa may kapal. Ganun kahirap yung tanong ni Bessie. Ikaw pa, habang wala pa siya. Ay, ayan na. Hindi siya. Paano ano yung sasagot mo doon? Mamaya sasagutin kita, partner. Andyan na siya. Andiyan na naman? Yes! Kung saan-saan sila nang kagaling. Ingat lang po. Very beautiful. Mutia number 10. Feminine. Meron ka bang narinig na tanong at sagot? Wala po. Bakit? Saan ka nagtago? Yung po sa sakyan, malakas po yung music kaya wala po kami narinig. Anong genre ng music? Acoustic po. Gusto. Steve. Ito na ang tanong ni Miss Jess. Good evening, Febus. Good evening po. So, yung question ko, wala siyang tama or maling sagot. And you can always answer in English or Filipino where you're more comfortable.
Okay, my question is, how will you conquer your limitations? Again, how will you conquer your limitations? Or in Tagalog, paano mo lalabanan ang iyong mga personal na limitasyon? I can conquer my limitations through getting out from my comfort zone. Like this kind of competition, I have a fear of being on stage. And just like this kind of competition, I am conquering my fear, and with that, I can be able to become better individual, and I can use myself in order to help for our community and for the betterment of the country. Thank you, Dennis. Thank you very much. Napakagaling na ating mga candidates. Totoo. Napakahirap ng question, pero when they answer, yung parang full of confidence. Tsaka wala kang nakitang kaba, hindi iisip, dire-diretso, alam mo galing sa puso yung sinasabi. Ako naman, ang napansin ko lang, naawa ko kay Bessie, no? Pakulit-kulit lang niya sinasabi yung tanong sa Tagalog at English. Dapat ni-record mo na lang. Tapos ginanong mo yung recorder. Pero, kailangan mo. Ay, tsaka na pala! Bigla ka na lang dumadating sa kagaling. Sa kotse ko. Kotse, nag-relax ka ba? Opo. Okay, huwag kang kakabahan, ha? Napakadali ka ng tanong. Ako iba-iba, sabi mo kanina mahirap. Para hindi siya kabahan. Kasi iba, pinapakaba ko talaga. Ito, kailangan huwag kang kakabahan. Okay? Sanay ka bang sumagot ng mga katanungan? Opo. Practicing kita. 1 plus 1. Sige na. Ito na. Alright, your question will be coming from Judge number 5, Ms.Yvette. Good evening, Melanie. Good evening po. So, yung question natin, wala naman siya tama or maling kasagutan, and you can always answer in English or Filipino where you're more comfortable. The question is, how will you conquer your limitations? Again, how will you conquer your limitations? Or in Tagalog, paano mo lalabanan ang iyong mga personal na limitasyon? Salamat po. Siguro lalabanan ko yung mga personal na limitasyon ko sa paniniwala sa mga magulang ko na pag ginawa ko yung mga kagustuhan nila, magtatagumpay ako sa dulo. Na makinig lang ako sa parents ko, na hindi laging kasiyahan sa pansarili lang yung iisipin. Kasi hindi naman lahat ng pansariling kaligayahan nagkakaroon ng magandang kalalabasan. Minsan kailangan natin makinig sa mga magulang natin para magkaroon tayo ng talagang magandang kinabukasan dahil wala silang ibang hinangad na mapasamak sa atin kundi ang magkaroon tayo ng magandang kinabukasan. Yun lamang po at maraming salamat. Thank you. Good luck. Thank you, Mutia. Number 11. Napakaganda ng kanyang sagot. Very family-oriented, masasabi natin. Totoo yan. At napakahirap ng tanong talaga. Alam mo, kanina ka pa iniisip kung ano pwede kong isagot yan. Pero alam mo ba, lahat ng ating world-class athlete, world-class artist, world-class human being, lahat sila ay sinobrahan o in-overcome ang kanilang limitations. That's true. Para maging world-class ka, dapat i-open. Diyan ka na naman. Usap kami. Kamusta? Parang napagod ka sa iyong pag-akyat iha. Ilan ba ang naging special awards mo? Dalawang po ata. Dalawa. Kasi nakita kita kanina. Nung tinawag ka, tuwang-tuwa ka. Bakit? Siyempre po naka-awat lang ako naka-award. Privilege na po yun. Gusto mo ba hanggang doon na lang? No po sir, hanggang kaya po kakayanin ko. Laban! Laban! Kaya Alright. natin ang tanong mo mula kay Miss Bessie. Yes. Good evening, Genoa. So yung question ko, wala naman siyang tama or maling kasagutan. At you can always answer in English or in Filipino, wherever you're more comfortable. So the question is, how will you conquer your limitations? Again, how will you conquer your limitations? Or in Tagalog, paano mo lalabanan ang
iyong mga personal na limitasyon? I think I could conquer my limitations by thinking about my personality, how I deal with the persons I'm with, how I cooperate with the other people I'm with, and I will conquer my limitation if I have the determination and strength in doing all the things I need to do. In which if I do all the things I need to do and what I need to do, my parents will be proud of me, I will be proud of myself. That would be all. Thank you. Thank you. Salamat. Number 12. That's it. That's it. Okay? Now we have our top 5 finalists answering our final question. Thank you very much again to judge number 5, Bessie Besana. Pero alam mo, partner, ganun talaga, no? Kahit na anong gawin mo pagdating niya sa ganyan, nenervyusin ka talaga, no? Ayan. Okay. So partner, the winner of this year's Mutia Abel Bangar 2020 will represent the municipality in the Mutia La Union 2021 pageant. Yun,